Just tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me. When you're next to me, but does this work? 'Cause So, dito na kami lahat sa loob, guys. And, are you tired, kids? No. Yeah. And, hindi ko pala naluto yung gusto ni Sak na palutuin sa akin na champurado. I'm sorry, Sak. Why? I thought you made some. I know. Kasi sabi niya, luto ako siya kahapon. Inabisi ako magkuskus dito sa kusina. Maybe tonight. Now. Which one? Chocolate or white? Both. Pareho niya gusto. White. Si Sorry, favorite niya yung white. Si Jan white din. So, kagabi, di ba dapat manood kami ng movie ni Jan? Alam niyo ba pinanood namin? Mom, make it now. Wow. Pinanood namin, Despicable Me. Ilang beses na namin yung pinanood. Sabi ko sa kanila, hindi ako kumuha ng Netflix para manood ulit ng Despicable Me. Yes? We're playing after them. S&N. No, we're gonna watch movie. Oh, but S&N. After we watch movie together. After S&N. Oh, we're gonna watch S&N? Yeah, they're playing after this. Oh, yeah, okay. That's why I'm wearing this. Oh, team ni Queen. Yeah, and then after your movie. Okay, after my movie, yes, you can play PS. Kasi kanina pa sila walang PS talaga. I know what it is. Korean. Is it the what? It's Korean. Like it's gonna be the one that you woke me up with. Yeah, Korean movies. Or drama. Woke me up. So, yun nga, nanood kami ng movie yun, Despicable Me. Sabi ko nga, ayaw kong panoorin yung napanood na natin. Pero si Jan, pumayag siya kagabing Despicable Me. Kasi natutuwa din si Jan dun sa movie yun. Paulit-ulit talaga yun. Kasi may DVD kaming ganun. Yun ang pinapanood nila. Noon na wala pa kaming Netflix. Ngayon na may Netflix na kami, yung pa rin ang pinapanood nila. Sabi ko, tanggalin ko na lang ang Netflix kasi hindi rin naman kayo nanonood ng mga bagong movies. And hindi ko pala naubos yung chip. Babadas sinak. So, eto na yung kusina natin. Yung kusina, yung bagong look ng kusina. Sobrang maaliwala siya. And yung ginawa ko kagabi, habang nanonood sila ng Minions, kasi sabi ko napanood ko na yan, hindi ko na yan papanoorin. Sabi ko, tapusin ko na lang yung sa kusina. And eto yung ginawa ko. Kinuskus ko siya ng kinuskus, guys. Diba nandito yung mga yung chopping board? Nilagay ko na sila muna dito. Hindi muna, dito na talaga yung bahay nila. Dito na sila, dyan na sila, oh. Ayan na yung dalawa. Tapos yung oil, na olive oil, linagay ko na rin dyan. And eto, naghahanap ako na bagong paglalagyan niya. Si Jan maghanap siya yung parang suction na pwede dito, sa ganyan, or dito, ilagay, yung hindi ba nakatayo, yung, ano bang tawag doon? Basta yun, yung dito ilalagay. So, naghahanap si Jan. And dito, tinanggal ko na yung mga nakalagay dyan dati and linagay ko yan para malinis tingnan. And pinagbawalan ko lang si Jan na maglagay ng coins dito kasi si Jan naglalagay siya ng coins dito. Naglalagay siya ng coins dito o kaya kung ano-ano mga screw or screwdriver dito niya nilalagay. Sabi ko, wag mo na itong lagyan ng kung ano-ano para malinis siya lagi. And dito, eto lang naman. Di ko pa kasi alam kung ano ulit yung gagawin ko dito kasi ilang beses ko na ito linuto na iba-iba yung mayroon akong parang fries, niluto ko na siyang fries, binake ko na siya, linagay ko na siya sa sabaw. So ngayon, parang nagsawa ako sa zucchini. So sabi ko, dyan na lang muna kasi hindi pa sila sira. As in, ang tagal na nila dito, ang ganda pa, ang tigas-tigas pa nila. Bigay kasi ito ng kapitbahay, yung asawa ni Tommy. And dito yung chopping board na bigay ni Beshi, yung kapatid ni Kath. Thank you! And etong kandila, gusto ko na siyang, kasi hindi na siya nasisindihan. Kasi yun nga, naalala nyo, yung parang pinagsisindihan dyan, nasa ilalim na. And tinatry ko siyang, kutkutin. Pero hindi na talaga. So, gusto ko matunaw na siya. Tapos, eto, maganda rin siyang paglagyan ng asin. Hugasan ko lang siya, o asin or kung Kasi maganda yung kanyang lalagyan. And eto yung asin. Ayan.
Tapos, andito na yung ating kettle. Tapos, nilipat ko na yung lemon, yung artificial or fake lemons dyan. And, yung chopping board, nilagay ko na dito. Ito, yung isa, linagay ko lang doon. Dinisplay ko lang siya. Ganyan yan. So, yan yung itsura niya. Tapos, yung toaster natin na bago and yung ating smart na rice cooker. And, ito, nilagay ko muna dyan. Wala lang, para design lang, para maganda tingnan. So, ganyan. Ayan ang itsura niya. And ito, papalitan ko itong tubig mamaya. Kasi, ayan, oh. Or, tapos ito, mamaya, siguro palitan ko rin siya ng dahon. Diba doon sa harap ng bahay, meron doon na may bulaklak na, dahon na may bulaklak. Nakita niyo yung pinakita ko sa inyo. And eto, hindi ko muna siya dinidiligan kasi para hindi siya mamatay. Kasi baka ma-overwater natin siya. Tapos eto, yan. May package si Jan doon. Tapos, ito yung fake. Tapos, etong kandila, itatapon ko na to. Or, sindihan ko na siya para maubos na. And, itapon. Yeah. So, dyan muna sila. So, yan na yung itsura ng ating bagong kusina. Grabe, kinuskus ko talaga to ng kinuskus kagabi. Kaya, sobrang linis niyan. Lahat yan. Tapos, dito, kinutkut ko yan. Yang mga gilid na yan. Oh, poor Tito Neil. So, yan na guys yung bagong itsura ng kusina ko. Alright, okay. So, yan na guys. Di ba maliwalas na yung ating kusina? And si Jan, sabi ni Jan, whose kitchen is this? What do you think of my kitchen now, Zach? Asked me 4 times. 3 yesterday and now 1. So, but the people didn't know. What did you tell me yesterday? Good. Which one is better? Old way. Huh? Old way. The old way? Nah. Ganyan siya, guys. Huh? This way. This one? I'm not gonna cook your champurrado. Hey! Hey! What? What? Why are you being so smart? I am smart. What What does 1,000 cost? Ewan ko sa'yo, 1,043. Ewan ko sa'yo sa... 1,043. Okay, lutuan ko siya mamaya. Mamaya ko na siya lutuan ng ano. You know what, Sak? Let's go outside. What? I wanna get the flowers outside. What flowers? I'm starting in here. There. Come on. Si Sak, come on. Kuha tayo. Para mapalitan ko to. Pero ayoko naman siyang itapon. Palitan ko muna siya ng tubig. Mayroon pa akong flower vase dito. And eto, hindi ko napakita sa inyo. Eto yung nabili ko sa Yesta. Tapos eto sa Cheapest Chips. Eto, mayroon silang malalaki dito. Babalik ako doon para magtingin ulit ako ng mga ganito. Is there Netflix on here? Ha? Yes. And etong cabinets, yung mga pintuan ng cabinets, kinuskus ko rin yan kagabi. Kasi mayroon siyang mga, alam niyo yung parang watermark, yung tulo-tulo ng tubig. And minsan yung mga bata, pag madumi yung kamay nila, nagkakaroon ng fingerprints. So, ayan, kinuskus ko rin. And kung maalala nyo, sinasabit ko lagi dito yung tea towels. O kaya dito. Ngayon, nandito na siya sa loob. Ayan. Naglagay akong ganito para dito na siya, para nakatago na siya. Para malinis tingnan. O, diba? So, ganyan na yung itsura. And, nakahanap akong isa pang vase. So, dito ko ilalagay yung pipitasin kung ano dun. Yung daw na may bulaklak. So, come on! Lagyan muna pala natin ng tubig. That's for your flowers. Yes. That looks pretty weird. Why? That looks pretty full. Thanks, Holly. Holly always says that. Yeah, okay. Tubig na siya. Okay, let's go, Zach. Nauna na si Holly. Baba, where are you going? Here. There, that one. There. Here. This one. They look more pretty. Oh, Yeah. Yeah. Oh, wala siyang flower, Baba. Walang flower yung nakuha natin. Isa lang. You can have that, Baba. This one. Yeah. And I can have the flower. Yeah. Too. That's Okay. mine now. No, that's mine. Okay. I Then think which that's one's enough. mine? That's it. Yeah. Yours? Here, you can pick one. Can I have the scissors? No, I want to have Here. this one. This one. No, not big one, Baba. Can I Here. have the scissors? Okay. Come on. Go. Who's winning? Mom, we just Just started. Team na ni Kuya.
Yeah. Team na ni Kuya yung naglalaro. Essendon versus what? Paul's team. Collingwood. Dad's team. So, ito na yung nakuha natin doon. Ayan, tingnan natin. Baka sobrang haba naman. Yes, sobrang haba niya. We're not. We're losing. Okay. Yeah, you're losing. You said just started. Yung flower na kuha ko, 3 lang. 3 lang. Ayan. Diba? Free lang siya. Dito natin siya ilagay. So, para may bulaklak ang bahay. Hindi lang dahon. 3 nga lang. Ayan, oh. Tanggalin natin itong dry leaves. Okay, yan. Diba? May buhay na yung table. May sinasabi siya sa akin. What did you You should not put that there. Why? I feel like I'm gonna spill it when I eat tea. No, I will remove it when we eat tea. Because when I eat, I just do that and just hits it. May nagrereklamo na agad. Hindi Yeah, pa nga, I always do this. hindi pa nga siya tumatagal dito. And Mom, I always Nagrereklamo na ito, ha? do that. No, when we eat, I'm gonna remove this sack. Ganda-ganda eh. Oh, di ba? Parang may ano. Let me take it. Parang wala siyang langgam, pero parang may nakikita akong lumilipad-lipad. Palitan ko na to ng tubig. Kasi, tingnan niyo, malabo na ang kulay niya. The one that got hit by the nose? Yeah. Oh, the goalie? It's not what? Okay, ayan na. And yung mga bata, nagmerienda silang sliced bread na may peanut butter. Yung mga bata pala, lumabas ulit sila kasi half break ng ng puti, and may energy sila kasi 'di ba nagtinapay. And eto, i-haul ko to sa inyo. Nabanggit ko to sa inyo before na may in-order ako online sa Target. And binuksan ko na to kasi may kinuha na akong isa. And dito pala, kung mapapansin nyo, wala na yung isang chopping board. Linagay ko na siya dito. Kasi yung aking drying rack, linagay ko na siya dito sa cabin kasi wala naman tayong hugasan. Ilalabas ko lang siya pag maghuhugas ako. Then, after ma-dry yung mga plato, ibabalik ko siya dyan para malinis lang tingnan yung ating sink. May hugasan nga lang tayo ngayon. So, i-haul ko muna tong na-order ko sa Target. Nakapatong kayo guys sa stool. Sana hindi kayo mahulog dyan. So, eto, nabuksan ko na nga dahil kumuha ko ng tea towel. Eto yung tea towel sa Target. Ganito yung design niya, oh. Maganda yung kanyang material. So, yan. Another tea towel. Isang ganito. Magkano ba bili ko? Nakalimutan ko na guys. Kasi ilang weeks na to. 2.5 weeks or 3 weeks. So, ayan. Square naman to. Tapos, merong stripe, tea towels, lahat halos tea towels na naman ang makikita nyo dito sa box. Kasi, yung iba nga, kay mama, eto hindi. Ano to? Apron. Kasi, para may pampalit tayo sa mga... Meron ako dyan yata 3. Kasi binigyan din ako ng kapatid ni Kat na si Christina, yung black. Tapos yung pink ko, tapos yung blue. So meron akong 3. Ay, nabutasan siya. Yung pagtanggal ko ng Eto ba? Dapat pala ginupit ko. Ayan, apron. Kita nyo ako guys. Ay, hindi nyo makita. Mama, ipakita ko sa inyo. Ganda siya. Kaso nagbutas-butas. Ay, kita nyo? Hindi ko alam kung makita nyo, pero ayan. Nagkaroon siya mga butas-butas dahil doon sa tinanggal ko. Ayan.
Dami niyang butas-butas. Ilan to? Ayan, tad-tad. 4. Kita nyo? 1, 2, 3, 4. Ay. Bakit? Sana hindi ko sana ginupit ko, no? Madali kasi eh. Yeah, maganda siya. Kulay gray. And another tea towels. Maganda kasi. Kuha nga ako ng bunting. Kasi nabubutas siya. Nabubutas siya pag inihila ko. So, gupitin natin ito. Diba? Ang dami ko ng tea towels. Nakaka-happy ang tea towels. Ayan, ganda yung kulay niya. Ang ganda ng tela ng sa Target. Pero medyo pricey siya compare sa Kmart. Pero maganda naman kasi yung material niya. Ganda. And, anong design ito? Ganyan siya stripe na may pagka-green. Hindi green-green, parang blue-green. Hindi ko alam guys. So, and, ayun. Ay, ang ganda ng niya talaga. Makapal. So, sa isang ganito, sa isang pack, meron siyang 3. And, 2 design. Kasi itong 2 pareho eh. Tapos, itong isa, malaki yung stripe. So, yan. And, ito ay nakabalot sa bubble wrap. Nakita ko siya nito kaya binili ko. Vase na may ayan o, ang ganda ng kanya. Para siyang dry, hindi naman pala. Plastic pala siya guys. Pero maganda o. Na may sarili na siyang vase or vase. Tapos, eto, ano ito? Babasagin na naman siya. Grabe yung pagkarap. Ating, siya. Safe na safe. Another one guys. Pero ang ganda kasi, oh. Ang cute. Same lang yung kanyang, lalagyan. Magkaiba lang yung bulaklak na fake. Ganda siya. Pakita ko sa inyo mamaya. Kung hindi yung masyado. Hindi ko kung nakikita nyo ng maigi. Basta yun, maganda siya. Ang cute. Ilagay ko to dun. And, tea towels ulit guys. Dami na natin tea towels. Kasi iano ko na yung yung mga luma ko. Ipangpupunas ko na lang siya sa mga sa mga cabinets, ganon. Gawin ko na siyang basahan. Tapos, etong ipapalit natin. Kasi matagal na rin naman sila sa akin. Sabi ko, kailangan ko ng bilhan ng bago. Ayan, ganda din ito. Brown, stripe din. Parang design lang yung design. Iba lang yung kulay. Yung una ba, yung kanina. Saan ba yun? Eto. Ayan. Tapos, pareho na silang hindi ko na hinihila kasi nabubutas siya guys. Kailangan dapat gupitin para hindi mabutas. Tapos eto. Tapos yung likod niya, para siyang tuwalya or towel. Ang kanyang texture. So pareho lang sila. Light, dark, light. Dark brown, light brown. So same dito, yung dalawang parang pareho sila. Magkaiba lang yung kulay, parang light and dark. Last na guys, another tea towels. Ganda kasi. Ganda. Lalo na ilalagay ko sila doon. Isa lang pala. Yung nakita nyo, yung doon sa may sink na parang dinisign ko yung linagyan ko ng tea towel. Tapos pinatong ko yung chopping board. Ang cute kaya tingnan. Parang ang linis lagi ng kusina. Ito naman, same lang din. Iba lang yung kulay. Stripe. Ayan. Blue, parang dark blue. Tapos, yung ganitong itsura niya. Dark naman to. Ayan. And, light.
So, yan yung laman ng box na to. Kaya nabutas na naman siya. So, yan yung laman, guys. So, wala na. So, ayusin ko lang yung kalat ko dito. And eto, wait. Sukatin ko nga to, wait lang. Ay, maganda siya kasi hindi mo na siya itata. Tapos may bulsa siya. Kita ko sa inyo, wait lang. Wait lang, guys. Ito yung itsura na. Ay, maganda siya. Ay, I like it. Tapos ganyan yung itsura niya sa likod. Sana walang butas yung aking leggings. Kasi meron leggings na may butas sa ano, dito ba? So, ayan yung kanya. Maganda siya kasi makapal. Ay, tingin ulit ako. Baka may ibang kulay. Sabay ka. Kasi maganda siya, oh. Maglinis ka ng bahay. Naka-apron ka lang para hindi madumihan yung damit mo. I like it. Oh, ganda, diba? Ay, check ko yung ano. Online sa Target. Mamaya pa ka. Tapos, kasi maganda talaga siya, guys. Oh. Hugas-hugas ka dito, oh. Oh, diba? Hugas-hugas. Tapos, eto yung apron mo. Ay, I like it. Wait lang. Anuin ko lang to. Kalat ko, ayusin. Ito, ganda to, oh. Ayan siya, oh. Nahilo na kayo, guys. Ayan. Ilagay ko nga muna dito. Para may kasama. Hindi siya alone. O, di pa? Wait, yung isa pa. Saan kita ilalagay? Hindi ko pa alam kung saan ko sila ilalagay. Pero, dito muna. Oops, wait lang. Ito yung lemon. Diba? Oh. Ganda. Dito ko pala kayo pinatong, guys. Oh. Dito na ulit yung mga bata sa loob. Kasi ano na, nag-start na ulit yung puti. And, nasa online ako ng Target, guys. Nagtitingin-tingin. Titingin-tingin. And, yeah, i-hold ko na lang sa inyo kung ano naman yung makikita ko dito. What? Wow! Look at this, Zach. What do you think? The other one's better. Lemon is good. Lemon, though, is good. I like that. I don't like lemon. Do I have lemon? Yeah, you do. Oh, no, the pink one's better. Ah, the pink one's better. No, actually, Actual what? I feel like this one is. No, that's tea towel, Zach. Yeah. And this one. That's all tea towels. This whole Yeah, thing. yeah. I like this Huh? kind of one. Looks weird. This look what? Weird. Why weird? Because it looks not. It looks good. Thanks, That Ollie. Thanks, Ollie. You like my pink one? kind of. I like ours better. Yours, the white one. And what? The yellow, yeah. I thought it was lemon. Mom, Oh, can lemon. you open this? What's There's a this? hole, and it's sucking inside. May nahanap naman siyang mga Mom, what is that? treasure, hindi. Buto, bone, Yeah, a seed. I don't know. Okay. Oh, that is a Mag-online seed. muna ako, guys. Mag-online muna And ako it's sa Target kasi something may mga inside. nakikita akong cutie. Cutie talaga. What's that? Can you open it, please? What is this? Ayan, done, guys. Abangan nyo kung ano naman yung mga pinag-order ko dito sa Target. So, ngayon, magluluto na ako ng kanin. Magsain na tayo. Tumatawag ng aking asawa. Oh, you're right. Hi! How's the footy? Boy, that's why I'm ringing. Are you watching it now? Yes. We are watching it now. Ho, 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 ho. Sugar pies. They kicked the goal. Do you miss us? Yeah. Hey, you know what you forgot? The towel. Towel. Oh, that's right. Yeah! Goal again? We won. Panalo yung team nila, kuya. Yeah, that was a good game. Tyron. They kicked the point on the siren. Did you watch it all? Yes. Dad, Dad? Yeah. I'm gonna show you something. What? Wait, Papa. Say hi to the vlog. Hi guys. Bye. Hi. Hi guys. Okay, magsaing na ako. So, 3 cups ang isasaing ko. I did something. Yeah, we go.
No, we're not allowed to. This is weird. Okay. Is it right near you? What's that? Driveway. Yeah. There's a golf course. Wow, you're so lucky. Napakita niya yung golf course kung nasaan. Lapit lang talaga. Walking distance, han. Yeah, well, I got the buggy. Dala niya yung buggy niya. Wow, nice view. There's the house. Yan yung bahay. And where's the golf course? Ayan. Kita nyo? Ayan. Galing. Someone got a medal. Yeah, who got it? The parish number 3. What are you having for tea, Han? Barbecue at Bloke tomorrow. Ah, okay. Just move mine on. Okay. Enjoy your tea. Dad, now they're getting a big trophy. Alright. See ya, Daddy. Say bye. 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 Bye, Han. Love you. I'm starving. Love you. I'm starving. Yeah, I'm gonna cook now. Where's Zachary? There. See you, Jack. Bye. So, ayun na. Please, Stop. bye. Say see ya, Daddy. Oh, what, don't you miss me, Jack? I do. Well, Ay, iniwan ko kayo doon. Yeah, we miss you. Alright, Daddy. See ya. Love you. Bye, Daddy. I miss love you. you, bye. I miss you too. Bye-bye. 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 Press it, Baba. Press it. Bye, Dad. Yeah, bye. Press it. Nakasmile yung daddy niya. So, ang ginagawa ko ay sinusukat ko lang yung tubig sa dito ba sa middle finger. So, okay na yan. So, 40 minutes. Malapit na yung rice. 1 minute na lang. And, niluto ko na yung request ni Sak. White champorado. And, okay. Nag-alarm na siya. Napaka-quiet ng alarm niya. Okay, tapos na to. Check natin. Wow. Okay, done. Alam nyo, mayroon ako ditong Mom, corn. can I try a little bit of the champorado? Yeah, luto na kasi yung champurado. Yeah, it's hot, hot. Kunin ko lang yung corn. May corn ako dito. Ilagay natin sa malagkit. And meron din ako langka. Wait lang. Kunin ko lang yung aking. Nandito yung corn. Okay. Dito yung mga dilata, guys. So, next time, ito yung aayusin ko. Wait lang, Sak. I'm just looking for my corn. Wait lang, guys. Sabi ni Kuya, Mom, what are you looking? Sabi ko, corn. There's the corn. Nilagay ko na pala dito. Ito yung una kong tinanggal ata. Pero meron akong malaki. Wait lang, hanapin ko yung malaki. So, ito, nahanap ko yung malaking corn. And nandito yung langka. Yes? Can I try the champorado? Yeah. So, ito na yung pangalawang corn. Ayan, dalawang corn. Oops, simutin natin to. Na may langka, na may malagkit. Ay, nakakamiss ang Bicol. Diba, ang daming corn. Yum. Nagpapakulo rin pala akong tapioca. Yan, yung maliliit lang to, yung sobra, yung pinakamaliit na tapioca to. Kasi ilalagay natin yan dito sa ating corn. Ayan, corn na may langka, na may malagkit. Yummy. So, ayan, luto na siya. Yum. Nilagay ko na yung ano pala, yung tapioca or sago, yung maliliit. Dito na siya. Okay, kain na kami ng dinner. Then, eto yung dessert mamaya. So, I'll go get the schnitzel. Okay. So, nainit ko na yung mga tira-tira namin kagabi. Ito yung humba. And ito yung tira ni Jana, beef schnitzel. And nandito sila. I'm starving. You're starving. Okay. that? Humba from last night. Okay? Humba? Yeah. Humba. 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 Huh? What is humba made from? Made from pork and soya sauce. What kind and of animal? what kind of animal? Pig.
What? Yeah. I feel like Baboy. Say baboy. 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 I feel like that's the ear. No, that's not the ear. Ito yung tenga. No. It looks like the ear. No, it's It no. looks like an ear. Shh, no, don't play. Come on, let's go. Don't you know that what's his name? What? I mean, The bacon. yeah. They're all ears. No, it's not. Saka, Yeah. who said that? Me. Yung bacon daw made sa ears. Okay, let's go. Let's eat. Kain muna kami, guys. 9:25 na, guys. And tapos na kayo kumain, nakaligo na yung mga bata. Si Kuya nahanapan niya si Holly ng damit. Toast. And yeah, gusto mag-toast ni Kuya. Si Sak, what do you want? Trumperado. Ano? Trumperado. Champorado. Could you wear a dress? I'm getting dressed. And ayan, nakapaghugas na ako and linabas ko na yung, eto ba, yung drying rack? Bang tawag dyan. And eto, pinalitan ko na ng plastic. Malinis na siya. Ilagay ko na yan dyan sa ilalim. And si Kuya gusto niya nga mag-toast. And eto, inon ko muna siya kasi yung amoy niya, alam niyo yung pagbagong appliances, yun ang amoy niya. So, inon ko muna siya para maalis yung amoy. And siguro lagyan ko ng tinapay. Pero hindi kakainin muna ni Kuya. Ito toast ko lang para yung lasa ba mapunta doon. Kaya yung lasa ng stainless. And yung tira ng kanin ay 3 cups to, diba? Ayun, dami pa. Pero si Kuya, ang daming kinain. Ako kasi hindi na ako masyadong nag-rice. And eto yung dessert namin. What are you having? Vegemite? And cheese. And eto yung mga dessert. Meron tayong chocolate champorado, white champorado, and yung may mais, tapos may glutinous rice, and langka, and, What is that? mango, jackfruit. And yung may, ano siya? Oops, okay. Can you get bread, Kuya? Huh? Oh my God, come here. You spray a lot, Baba. Tingnan nyo, basang-basa siya. Holly, you only spray 1 or 2. Na a lot. Mauubos mo na. Mom, My goodness. sprayed it like 5 or 6 times. Holly, no. Mauubos mo agad yan. Wait, Kuya. This is not for eating, okay? We're just gonna toast the bread first. Wait lang, guys. Ano ko muna to. Tingnan nyo kung gaano siya kabasa. Pabango yan, guys. Ay, nako. Parang kalahati. Binuhos mo sa katawan mo. Ay, sa damit mo. Akin na yan. How much sprays? There's no cheese. No cheese? Hala. Look, Naubusan na tayo ng cheese. no cheese. Oh, wait. Okay. And, eto. Pag eto yung, di ba may 1 and 2. Pag eto yung inon mong una, hindi siya mag-work. Dapat eto munang unahin nyo. Ganyan. Tapos, eto. Pansin nyo, suot ko yung apron. Gustong-gusto ko siya. So, lagi nyo makikita naka-apron. Pag nandito ako sa kusina. Kasi, kinukulit na ako ni Sakang ng champurado niya. Kasi wala siyang tali. Ilalagay mo lang siya, ipapasok mo lang siya sa leeg. Tapos, ayan na. Nakita nyo na ito, diba? What? The white chocolate. Just the white one. Yeah. Mom, Si Sak, chocolate. Si Kuya hindi siya masyado sa champurado, kaya Mom, magtutoast don't siya. mix mine up. Don't trick me that you're gonna put yours. Hi! Wow! Ayaw niya kasi itong may langka. Apricot. Okay. Tingnan nyo. Linipad yung toast. Linipad yung toast. Isa pa. Para amoy sunog. Para hindi na amoy appliances. Yung bago bang appliances? Okay na yan. So, at least amoy sunog na siya. Hindi na amoy, yung bagong appliances. So, okay na yung toast ni Kuya. Nakaset lang siya sa 1. 1 to 9 kasi ito. So, eto, 1 lang yung set niya. Kaya, maganda yung pagka-toast. Si Kuya, ganito talaga siya pag gabi. After ng dinner, mga 1 hour, siya, magto-toast. So, tatlo. Ayan, si Kuya, busy na siya maglagay ng apricot. It's hard to spread jam. So, eto na yung white champurado. You're welcome. Go, get on, please. And kay Sak, combination ng white tsaka chocolate. Okay. Okay, wait. Here your spoon. Here. Here's your spoon. What, is that mine? Yeah. I forgot jam is the best. Yeah, ayan. Yan yung dessert ni Kuya. Oh, this. Sit down, Baba. Yummy? Oh, my cook.
this. Yeah. Careful, Sak, ha? Tapos na si Kuya, naubos niya yung 3 toast. And si Sak, tapos na rin. Si Holly na lang yung natitira. Hurry up, Baba. And nanonood pala sila ng Karate Kid. Yung pinakauna, yung lumang-luma na. Tapos ngayon, what's that? Another one? This is the... Jackie Chan. Yeah, this is the new one. Okay. That one's this one's part 2. This was back in 1986. 1986. Okay. So, manunod lang sila ng movie. Maghugas lang ako. Etong pinagkain. Hurry up, Baba, so I can wash it. Come on. Good job! Naubos niya talaga. Ano na guys, 10:35 and tapos na ako hugas. Naligpit ko na yung mga pinagkainan namin. Hoy, turn it down please. What are you watching? Spy Next Door. Spy Next Door. We've seen that before. I'm 3 and this is our 4th. Tama. Napanood na namin yan. And pinapalamig ko na lang yung mga niluto kong dessert. Ito ba? Ito yung glutinous rice na iba-iba yung flavor. And ayun yung ating kusina. Malinis na siya. Diba? Ang ganda lang sa mata na ganyan lagi siya. Sana ma-maintain ko siyang ganito everyday. I-close ko na itong vlog. Hugasan ko na itong mukha ko kasi tingnan nyo guys. Meron akong isang malaking pimple. Kanina maliit lang to. Ngayon tingnan nyo, laki na. And naka-apron pa pala ako guys. Feel ko talaga itong apron. Maganda kasi. Ilang beses ko na sinabi sa inyo maganda. Yung nabili ko sa Yes Style, sobrang nipis. $9 yun. Eto, mura lang to sa Target. Mura lang siya. Ganda pa. Tapos may pabulsa siya, diba? Oh. So, yeah, i-close ko na yung vlog. Thank you, guys. Oh, kids, come on. Kuya. Thank you. Oh, wait for Kuya. Thank you. Come on, Kuya. Let Kuya say it. Thank Okay. you. Please like, please subscribe, and see you on next vlog. Bye. Good night. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on next vlog. Bye. Love you. We'll see you on your next time. Bye bye. Bye bye.